So hey guys, it's Riri K-pop Uni and welcome back to my channel. So for today's video guys, so of course I'm so excited kasi mag-unbox tayo ng mga BTS HYBE Inside merch. OMG, I'm so excited. And itong mga BTS HYBE Inside merch nga ay dun lang talaga na-avail sa HYBE Museum. So sobrang na-miss ko din naman yung mga ganito kong video, yung mga unboxing videos ko, kaya sobrang excited ko talaga. So yeah, bago tayo mag-unboxing guys, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and of course, click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga videos. And of course, follow nyo na din yung mga social media accounts ko, and of course, my shop. So without further ado, let's get it guys! I'm so excited! OMG! So itong mga BTS HYBE Inside merch guys, of course, exclusively available lang siya sa HYBE Museum guys, and hindi kayo makaka-avail nito sa Weverse. So nakalagay lang siya sa Weverse visitor only. So pupunta ka lang talaga doon sa HYBE Museum para makuha mo itong mga items na to. So of course, doon sa shop ko guys, nagkaroon ako ng group order nito. And yes, meron pa naman ako mga available dito. And ipopost ko yun as on-hand items ko guys. So don't you worry guys, may mga extra ako dito para ma-avail nyo din itong mga to. Okay? So first item ko guys is itong HYBE Inside poster set ng BTS. So of course, ito siya guys. Sobrang laki niya. So bali 14 items yung nandito guys na poster. And of course, 2 items each member. So ayan. So hindi ko to ma-open guys kasi wala akong extra nito. May-ari na nito guys. And hindi na rin ako nagpatingin nito kasi medyo mahirap itong ipack kasi of course poster and folded naman siya, but sobrang mahirap ipack ang poster. So ayan. And ayan, medyo manipis siya, so medyo nafo-fold din siya. Ayan, medyo ano din siya, oh. Hindi siya tuwid. But of course, ipapak ko to ng ayos, kaya don't you worry guys. Okay? So ayan, so ganito siya sa likod. So ipapakita ko na din naman sa inyo yung mga laman nito. Okay? So ganyan. Ganito siya guys. So next item guys, another poster set. Of course. Sobrang malaki to guys. And super hardbound noong packaging niya guys. So ito guys, yung 7 faces poster set by James Jean guys. So of course, ito siya guys. So super alam mong mahal guys. So ayan. So actually, ayoko nga hawakan to kasi baka masira ko. But ayan, ipapakita ko na din sa inyo. I-share ko na din sa inyo. And super, alam mo sa packaging guys, na mahal siya guys. So ayan, so medyo pricey to guys. And actually guys, tinry ko lang talaga na mag-post nito kasi feeling ko wala talaga mag-a-avail nito kasi medyo mahal. But merong nag-avail guys. So ayan, hindi ko siya ma-open guys kasi of course may-ari nito and hindi ito sa akin. And of course, sealed ito guys. And yun lang talaga yung madidescribe ko dito sa item na to guys. So parang, alam mong mahal guys. Hawakan mo pa lang, alam mong mahal. So ayan. So, next item natin guys, of course, another expensive item guys. So, mas mahal doon sa 7 pieces poster set. So, ito, 7 pieces badge set guys. So, tingnan natin guys. Nawa-wonder din ako bakit ang mahal nito. Dahil ata yun dun sa designer guys. So, kay James Jean. Kaya medyo pricey siya. So, ang alam ko guys, wala tong mukha ng BTS. Ganito siya. Ipapakita ko na lang sa inyo yung preview nito guys. So, ayan. Ito yung packaging niya guys. So, hanggang packaging lang tayo. Hindi ko kayang buksan to kasi hindi to sa akin. So, ayan. Of course, ito yung 7 faces badge set. So, ipapakita ko na din sa inyo yung preview. Ito guys, alam mong mahal siya guys. So, ayan, ayaw kong buksan. Diyos ko, ayaw kong ngang hawakan kasi baka masira ko. So, ayan. So, hindi ko din nakalain na merong mag-a-avail nito kasi medyo mahal. Mas mahal talaga to dun sa isa. And nakita ko din yung preview nito sa Weverse shop. So, ayan, super gaganda ng badge guys. So, alam mong mahal guys. So, ganun. So, of course, next item guys, ayan, kaya ko na itong buksan guys. So, ayan, meron tayong HYBE Inside BTS Postcard set guys. So, ayan. So, of course, may patingi ako nito. So, i-check ko kung meron pa akong available set. So, parang hindi ko sure. Sa photocard, meron akong available set pa. So, ayan. So, open na natin itong HYBE Inside BTS Postcard set. So, tingnan na natin guys. And sana hindi ko siya
masira kasi of course pang tingi ko to guys. So actually ayaw ko minsan magtingi kasi super hirap din naman mag-pack, and of course mga papel to guys, and ang hirap i-pack ng mga papel. So pinipili ko na rin na magkaroon tayo ng tingi, of course para ma-afford na din naman nung iba and magkaroon sila ng mga official merch. So ayan, so of course super kapal nitong ano. So ayan guys, ganito siya. Namjoon. So makapal yung postcard. So ayan. Oh my god. Ayan. So siguro ang sa akin dito itong mga ganito. Ay! Ang aking bebe! Bebe! Sok Genie! So yung quality niya guys, sobrang papel siya. Super cardboard siya. Matigas yung pagkapapel. Card talaga siya. Kaya postcard nga eh. So ayan. So ganyan siya guys. Of course, may another bias. So, ayan. 2 pieces per member, guys. Oh, ang ganda-ganda dito ni Jimin. Ito, ang gwapo-gwapo niya dito. Ang gwapo-gwapo ni Tae here. Yan ang ating postcard set. And, ganito yung nasa ano niya. Ganito yung nasa back part. Ayan, ganyan yung nasa back part. Okay? So, that's our HYBE Inside Postcard set. So, ayan. So, of course, excited na yung mga nagtingin dyan. Alam ko. Worth it naman, guys. Ang ganda-ganda ng quality. So, of course, next guys is itong photocard set ng HYBE Inside Merch BTS. So, yung top loader niya parang cassette, yung cover ng cassette tape. So, ganun siya. So, of course, I'm so excited, guys. And of course, nagpatingi din ako nito, kaya i-open ko din to, guys. And, ito, guys. So, meron pa akong mga extra nito. Ititingi ko din. And, ayun na nga, on hand na siya, guys. And, ready to ship. But, of course, expect na may price differs kasi, of course, on hand na to, guys. And, wala na kayong pag-iintay na gagawin. So, yes. So, unfair naman doon sa mga bumili ng pre-order. Okay? So, ganon. So, medyo may price differs tayo kapag on hand na yung items. Okay? Okay? So, ito na, guys. Ayan ang back part. Ayan. And, let's open it. Ito na guys, ang photocard set. Ayan. Wala man lang ka-scratch ang case. So, paano to i-open? Baka masira ko. Pero of course, wala namang may-ari nitong case. Pero baka masira ko yung mga Wait lang, i-figure out ko lang. Paano? Paano ko to? Ayun. Ito lang pala siya, guys. Ganito siya. Oh my God! Ang ganda nung case. In fairness, akin na to. Lalagay ko dito yung mga PC ko. So, ayan. Of course, ito na ang ating photocard. Yes! Oh my God! Ang ganda ng quality, guys. Glossy siya. Ayan. Pero ang ganda ng quality, guys. Grabe. So, ayan. So, hindi siya round edges. Oh my God! Ang gwapo din Namjoon here! Ganito yung back part ng BTS HYBE Inside Merch Photocard. So, ang ganda nung logo. Diba guys? Oh my God! Sulit na sulit ha guys. So, sobrang mura nito nung pinatingi ko. So, 2 items na sobrang mura pa. So, ayan. So, of course,
Grabe guys. So, meron pa akong mga extra nito. Of course, i-DM nyo lang yung aking page dito sa Instagram and sa Twitter. So, mas active ako dyan. Parang mas malaki din yung size ng photo card na to, unlike dun sa mga regular photo cards. Parang feeling ko ka-size niya yung mga photo cards ng Army Bumps. Ang gwapo! Ang gwapo ni Seokjin. So, parang yung mga photos dito, parang yung mga nasa postcard din guys. So, ayan, ang gwapo ni Seokjin. So, super ganda ng quality guys. Grabe, ang kapal din ng card. Grabe, ang ganda talaga ng quality, promise. Ang ganda. Nagagandahan ako dito sa pagka-print ng photos, sa pagiging glossy, ganyan. And of course, yung back part, hindi nyo ata nakikita. Meron pa yung name dito. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. Closer look. So, ang ganda guys. Promise. Yan, ito wala to dun sa postcard. So, ang gama niya dito. Tapos, ito. Parang wala din to dun sa postcard. Ang gwapo niya yung hair. Grabe, guys. Tignan nyo. Hindi ako makaget over. Ang ganda-ganda ng quality. Promise. Papakita ko sa inyo closer look. Mas lalo nyo makikita, guys. Yung mga nag-avail ng tingi, promise, sobra-sobrang worth it. Worth it talaga, guys. So, ayan. So, super, super worth it. Sobrang ang ganda ng quality, promise. Hindi ako makaget over. Yun na nga, so na-open natin yung postcard and yung photo cards. Yan, masasabi ko sa inyo, ang ganda ng quality, both postcard and photo cards, guys. Sobrang kakapal nung card niya, guys. And kahit itong sa photo card, ang kapal nung card niya. Itong card case na to, from this thingy, ay akin na. So, akin na to, kasi ilalagay ko dito yung iba kong photo cards. So, ayan guys. So, yun lang yung mga items ko from HYBE Museum. And yun yung mga items ng BTS sa HYBE Inside merch. So, yeah, that's it guys. So, ayan. So, meron pa akong mga extra nito guys. Of course, lalo na dito sa photo card set guys. So, meron pa akong mga extra nito. And of course, ipopost ko yun as on-hand items. And of course, sa Shopee, ipopost ko yun. So, para pwede kayo mag-COD. But of course, wag nang bumili ang mga bogus buyer. Okay? Ayun guys. So, itong mga in-unbox ko ngayon guys. So, super satisfied ako sa quality guys. Kasi super gaganda guys. And high quality guys. So, lalo na ata yung mga mahal guys. So, sobrang ang ganda ata talaga ng quality nun. And worth it talaga bumili nitong mga to guys. So, of course, don't forget to follow my shop guys. So, of course, pwede kayo dyan mag-order nitong mga to. Of course, lalo na tong photo card set. Meron pa rin ako ditong mga extra. And pwedeng COD sa Shopee. Okay? So, yeah, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel guys. And of course, click the notification bell para ma-notify kayo sa mga ganitong videos. So, see you next time guys, and